Good morning po. Ngayon po ay March 12, 2022 at naririto po tayo ngayon sa Balukok Bypass Road, Apalit, Pampanga. Isa po siyang bagong sumisikat na biker's destination dito po sa aming lugar sa Pampanga. Lakad-lakad muna tayo. Dapat ginawa natin yung isang pagkain. Lakad-lakad muna tayo. Napaka-presko po dito. At yan naman po yung pinaka-arko ng Barangay Balukok, Apalit, Pampanga. Kung mapapansin nyo, ang daming dumarating na nagbabike kasi ngayon po ay Sabado. Tsaka pasikat po talaga ngayon itong bypass road na to dito sa Balukok, Apalit, kasi unang-una bagong develop po siya, nilaparan po yung daan at saka yung pinakatanawin natin panay bukid ang presko. Tamang-tama po to sa mga nagpa-practice, nag-e-exercise, tsaka mga nagbabike, nagja-jogging. Kita nyo naman ang ganda ng pinaka-view. Yun yung mga kasama ko, di nila alam na ibablog ko yung habang binibideo ko sila. Di nila alam na i-upload ko to sa aking YouTube. Pa yung mga kaibigan ko, Ingit na ka na naman. nagtataka sila bakit daw ako pumapayat. Mamatay na ako ata, yayayat kong dilip. Nabalo, yayayat ko kapit, mamamatay na ako. Okay, tutuloy ko na lang, lakad-lakad pa tayo. Actually, mahaba-haba pa tong daan na to. Hindi pa kami nakakapunta doon sa sinasabi pa nilang ewan ko, parang meron pa atang pinaka ano man tawag doon, meron pang isang landmark dito, kaso medyo malayo pa daw, kaya hanggang dito na lang kami dito sa may pinaka entrance ng Balukok. By the way, maraming salamat pala board member Nelson Calara doon sa Palugaw at Papandisal. Lakad-lakad pa tayo. Tignan nyo yung daan, ang lapad, ang presko, walang polusyon, tsaka yung pagsikat ng araw, ang ganda, tsaka malamig. Napakalawak pa nung daan na to. Okay, siguro pwede na tayong bumalik. At by the way pala, kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag niyo pong kalilimutang mag-subscribe at pakiclick lang po yung ating like at notification bell. Kita nyo parang
merong event dito, pero wala naman. Ordinary yung Sabado lang to, no? Ordinary yung araw ng ito ng Sabado. Walang major event dito, pero kita nyo ang dami-daming nagpupunta. Hindi ka maiinip. So hanggang dito na lang yung vlog natin. Maraming salamat po sa panonood. Ingat po tayo lagi.